suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa. Muli, tayo po ay mag-aral ng banal na salita ng Diyos dito po sa Tinig ng Pag-asa. Ayan, ako po si Pastor Lito Quinto ng Jesus Be Lifted Up Church Sagana. Okay. Ngayon po ay tayo po ay nakafocus or doon sa ating team na Isaiah 42 verse 9. So bago ko po ibahagi yung pinaka main theme, ay nais ko po munang makibasa po tayo o basahin po natin mula sa verse 1 para mas lalo po nating maunawaan ano nga ba ang ibig sabihin o ipinahihiwatig sa atin ng verse na ito o ng talata na ito. Yan. So, basahin ko po ay Isaiah 42, chapter 42, verse 1 to 9. Pero ang main verse ko po ay magmumula sa 5 hanggang 9. Pero basahin ko po mula verse 1 para mas lalo pa nating maunawaan ano ba yung mensahe ng Diyos sa talatang ito. Ayan. Verse 1. Behold, my servant whom I uphold, my elect one in whom my soul delights. I have put my spirit upon him. He will bring forth justice to the Gentiles. Verse 2. He will not cry out, nor raise his voice, nor cause his voice to be heard in the street. A bruised reed he will not break, and smoking flax he will not quench. He will bring forth justice for truth. He will not fail nor be discouraged till he has established justice in the earth, and the coastland shall wait for his law. Verse 5. Thus says God the Lord, who created the heavens and stretched them out, who spread forth the earth and that which comes from it, who gives breath to the people on it, and spirit to those who walk on it. Verse 6. I, the Lord, have called you in righteousness. I will hold your hand. I will keep you and give you a covenant to the people, as a light to the Gentiles. Verse 7. To open
blind eyes, to bring out prisoners from the prison, those who sit in darkness from the prison house. Verse 8, I am the Lord, that is my name, and my glory I will not give to another, nor my praise to carved images. Verse 9, behold, the former things have come to pass, and new things I declare. Before they spring forth, I tell you of them. Okay, yan po yung sa English. So, Tagalogin natin para mas madali. Verse 1, sinabi ni Yahweh, narito ang lingkod ko na aking hinirang, ang aking pinili at lubos na kinalulugdan. Ibinuhos ko sa kanya ang aking espiritu at siya ang magpapairal ng katarungan sa mga bansa. Hindi siya makikipagtalo o makikipagsigawan ni magtataas ng boses sa mga lansangan. Verse 3, ang marupok na tamboy hindi niya babaliin. Ilaw na aandap-andap, hindi niya papatayin. Katarungan para sa lahat ang kanyang paiiralin. Verse 4, hindi siya mawawalan ng pag-asa o masisiraan ng loob hanggat katarungan ay maghari sa daigdig. Ang malalayong lupain ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Verse 5, ang Diyos na si Yahweh ang lumikha ng kalangitan. Nilikha rin niya ang lupa at nagbigay buhay sa lahat ng bagay dito sa daigdig. Kaya't sinabi ng Diyos na si Yahweh sa kanyang lingkod, akong si Yahweh, verse 6, akong si Yahweh ang tumawag sa iyo sa katuwiran. Binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng kasunduan sa lahat ng tao. At sa pamamagitan mo ay dadalhin ko ang liwanag sa lahat ng bansa. Verse 7, ikaw ang magbubukas sa mga mata ng mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Verse 8, ako si Yahweh, yan ang aking pangalan. Walang makakaangkin ng aking karangalan, ang papuri sa akin, hindi sa Diyos-Diyosan. Verse 9, ang mga dating pahayag ko ay natapad na. Mga bagong bagay ang sasabihin ko ngayon bago pa mangyari ang mga ito. Purihin ang salita ng Diyos. Tayo po'y mansumandaling manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin, dinadakila namin ang iyong pangalan, itinataas namin ang pangalan mo, Panginoong Hesus, sa gabing ito, Panginoon. Wala pong maitataas at mapapapurihan kundi ikaw lamang. Ikaw nawa ang makita at marinig sa oras na ito. Panginoon, wala po akong galing, alam at karunungan, lahat ng ito'y nagmumula sa inyo. Kaya nga Panginoon, muli sa gabing ito, ipuin nyo rin po, samahan nyo po kami, gabayan, buksan ang mga puso't isipan, maging ang espiritual na mga mata at tenga ng bawat isa na nakikinig, nanonood, Panginoon, madama ang inyong presensya sa gabing ito. Panginoon, dapat lamang naming ibalik sa inyo ng may paggalang, lahat ng papuri, pagsamba, pagdakila at pasasalamat sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Yan. So, yun. So, yan, no? Sa ating binasa, mapapansin po natin na ito po ay ang nagsulat po nito, walang iba kundi si Isaiah. Pero sino ba ang kausap niya o sino ba ang nagsasalita sa kanya? Walang iba kundi ang ating Diyos, no? Si Yahweh. Sabi nga. Kaya nga, kung mapapansin po natin sa verse 1 pa lang, sinasabi niya, narito ang aking hinirang. So, ibig sabihin, sino ba yung hinirang niya? Yung kanyang pinili at nilubos na kinalulugdan. Walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. No? Sabi nga, ibinuhos ko sa kanyang aking espiritu, siya ang magpapairal ng katarungan sa mga bansa. Baga, dito makikita natin kung paano ini-introduce o pinapakilala ng Diyos kung sino yung kanyang magiging hinirang, yung kanyang kinalulugdan. Diba? Kaya nga, pagdating sa New Testament, yung sinasabi nga sa John 3:16, diba? Yung kanyang kaisa-isang anak. Diba? Yung kanyang kinalulugdan, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. So, dito pa lamang, mapapansin natin, Old Testament yan na. So, na-prophesy na. O, nasabi na. No? Sa book of Isaiah, yung pagdating ng Panginoon, no? Na
dito pinapakita na o pinapaalam na, no? Yung pagdating ng Panginoong Hesus. Kaya rito sa verse, hindi siya makikipagtalo, makikipagsigawan, magtataas ng boses sa mga lansangan. Ang marupok na tamboy, hindi niya babalin, hindi ilaw na andap-andap, hindi niya papatayin. Katarungan para sa lahat ang kanyang paiiralin. Di ba? So, dito pa lang, no, papansin natin na talagang inintroduce talaga ng Panginoon ang kanyang magiging sugo. Walang iba kundi ang Panginoong Kristo. Kaya siya yung sinasabi dito, no? Hindi siya mawawalan ng pag-asa, masisiraan ng loob. So, sa verse 5, mapapansin natin, no, sabi dito, ang Diyos na si Yahweh ang lumikha ng kalangitan. Nilikha rin niya ang lahat ng lupa na nagbigay ng buhay sa lahat ng mga bagay dito sa daigdig. Kaya sinabi ng Diyos na si Yahweh sa kanyang lingkod. Sa kanyang lingkod. Sino yun? Wala iba kundi ang Panginoong Hesus. Kung si Yahweh ang tumawag sa iyo sa katuwiran, binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. So, yan. So, malinaw na po sa atin na ang sumulat niyan, wala iba kundi si Isaiah, pero ang pinapakita diyan, kausap ng ating Ama, wala iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Pinapakilala niya, no? Pinapaalam niya. So, sige. Ayan, ang ating title for tonight is New Things That Foretold by Our God. New things, bagong mga bagay, no? Ang sinabi na ng Diyos noon pa man, no? Noon pa, kasi bakit noon pa man? Ano na yan? Sa lumang tipan na yan, no? Pero habang tayo, no, ngayon, no, nagbabasa o binasa natin, no? Pag sinabing bago sa ating panahon. Although yan ay noon pa, no? Sa lumang tipan pa yan, no? Pero nangyari na yan doon sa New Testament. Nangyari yan. Kasi nga yan yung propesya, no? Sa aklat ng Isaiah. So, yan. So, ano-ano nga ba? What are the new things that foretold by our God? What are the new things that foretold by our God? Ano nga ba? Ano nga ba yung mga bagong mga bagay na sinabi ang Diyos? Bagamat ito, no, sa panahon ng mga Israelita, nung time na yan, no, sa kanilang panahon, sila yung kinakausap dyan. No po? Sila po yung kausap dyan. At so, napapansin natin na talagang bagong bagay para sa kanila. No po? No? Sabi nga, what are the new things that foretold by our God? Sabi ko nga kanina, ang sinasabi ng Panginoon diyan, walang iba kundi ang Panginoong Kristo. At so number one, with Christ, darkened will be lightened. Number one, with Christ, darkened will be lightened. Ibig sabihin, kay Kristo, no, yung mga dating mga nasa dilim ay maliliwanagan. Amen. So, paanong darkened will be lightened? Kasi sa kanila pa lang, no, sa lumang tipan pa lang, sabi nga sa verse 6, no, sa verse 6, I, the Lord, have called you in the righteous and will hold your hand. I will keep you and give you as a covenant to the people, as a light to the Gentiles. So malinaw, no po. Sabi doon, sino yung sinasabi diyan? Sino yung kausap ng Panginoon? Ang Panginoong Hesus. Ang Panginoong Hesus Kristo. Kasi sinabi, I will keep you and give you as a covenant to the people. As a light to the Gentiles. Kaya nga, no, sa Panginoong Hesus Kristo, no, yung mga nadidiliman ay magkakaroon ng kaliwanagan. No? Imagine, noon pa yan. No? Sa lumang tipan pa yan. Pero sa panahon natin, tanong, marami bang naliliwanagan o marami ang nasa dilim? Diba? Marami pa rin mga nasa dilim. Bakit nasa dilim? Kasi nga, yung kanilang mga buhay, no? Pag sinabing nasa dilim, ibig sabihin,
hindi mo pa talaga kilala o nakikita ang Panginoon. Ibig sabihin, ibig sabihin, nadarama mo siya, no? Kasi, ah, literally, no? Sa totoo lang, marami sa atin, no? Sa panahon natin ngayon, lalong-lalo na yung mga nasa Roman Catholic, no? Ano nakabase lamang sila sa mga sa relihiyon, hindi sa relasyon, no? So, ibig sabihin, pagka nakabase ka sa relihiyon, ibig sabihin, madilim, ibig sabihin, hindi mo pa talaga nakikilala ang Panginoon dahil wala kang relasyon. Maraming tao ganyan, ano, lalo na ngayon, sa panahon natin, yung ano bang panahon na ngayon, magpapasko, o sino ba ang sentro ng mga tao ngayon sa mall? Sino yung mga sikat sa mall? Pagpupunta ka o papasok ka ng mall, sino nakikita doon? Walang iba kundi si Santa Claus. Siya ba yun? Oh, 'di ba? So, paano doon pa lang makikita natin na nasa dilim yung mga tao. Bakit? Hindi naman si Santa Claus ang tagapagligtas eh. Sino ba ang ano ba ang ano ba ang ibig sabihin ng Christmas? Ibig sabihin ito yung kapanganakan ng tagapagligtas. Sino ba yung tagapagligtas? Walang iba kundi ang Panginoong Jesus na siya magbibigay ng liwanag sa mga tao. Amen. Kaya nga, sa panahon natin, no, marami nadidiliman kasi kapag nagse-celebrate sila, sino ang binibigyan ng importansya? Sino ang sikat? Si Santa Claus. No, mas sikat si Santa Claus kaysa kay Jesus. Nawawalan ng kumbaga siya yung may birthday pero siya yung out of place. Hindi po ba? Maraming ganyan, no? Ano ba ang pinaghahandaan ng mga tao? Pinaghahandaan ng mga tao yung kapwa-tao, no? Ano pa? Nag-aano ng mga regalo, naghahanda ng mga regalo para sa kapwa-tao. O sino lang yung gusto niya bigyan, yun ang bibigyan. Pero ang Panginoon nakakalimutan. So, sabi nga, kung mapapansin po natin, no, sa ating talata, no, sinabihan ng Diyos Ama, ang Panginoon Jesus, I will keep you and give you as a covenant to the people, as a light to the Gentiles, para maging liwanag. Na ibig sabihin na kapag siya ay pumarito na, no, sa lupa, siya ang magiging kaliwanagan ng mga tao, no? Kasi nga nung time na yan, Old Testament, nangyari yan, no? Ang kaganapan yan sa New Testament, yung pagdating ng Panginoong Yesus, no? So ibig sabihin sa atin naman, no, ano bang ano natin diyan kung sa noon pala yan. So sa atin naman, no, sabi ko nga, marami sa atin ang nadidiliman. Kaya nga kailangan ng bawat isa ng mga nadidiliman ang Panginoong Jesucristo para magkaroon ng kaliwanagan, magkaroon ng pagkakaunawa. Kasi once na ikaw ay nasa dilim, kapag ikay naglakad, maaari kang matitod, mabangga, mahulog, di ba? Kasi hindi mo nakikita yung daanan o yung katotohanan, no? Na kaya nga maraming tao alam ng mali yung ginagawa o yung gagawin, ginagawa pa rin. Kasi nga nasa dilim. Amen? Namumuhay sa kadiliman. Pero kapag ka ikaw ay may Kristo na o nakakilala ka sa Panginoong Jesucristo, ang buhay mo ay magkakaroon ng kaliwanagan. Kaya nga, 'di ba? Isa ako, no, sa mga nakakita ng liwanag mula sa Panginoon. Ibig sabihin, naunawaan ko na, nakita ko na kung ano yung katotohanan, no? Na hindi pala relihiyon ang makapagliligtas, kundi ang relasyon, tamang relasyon sa Panginoon at pagsunod, no? Then, ano pa, kapag niliwanagan ka na, pag alam mong mali, hindi mo na gagawin. Amen? No? Kasi bakit? Binago ka na eh. Amen? Kumbaga, kung itutulad tayo sa mga hayop, no? Papipiliin tayo sa baboy o sa tupa. Kasi
ang baboy, no? Paliguan mo man yan, pagkatapos mo yan paliguan, linisin, pag pinakawalan yan, saan ang punta niyan? Maghahanap yan ng putikan at doon siya maliligo, magsiswimming sa putikan. Kasi yun ang gusto niya. Sabihin, no, nilinis na siya pero mas gusto niya pa rin ang karumihan. Pero, itutulad ka naman sa isang tupa na kapag ka ang tupa ay nilinis naman, no, ang tupa naman ayaw niya na siya ay mapuputikan. Ibig sabihin, ayaw niya nang madumihan. Amen? Diba? Inilinis ka na ng Panginoon eh. Naliwanagan ka na. Dapat alam mo na yung dadaanan mo, kung tama ka pa ba yan, kadiliman pa ba yan, o doon ka na sa pagiging buhay na maayos, na matuwid. Di ba? Kaya nga, kapag may Kristo ka, no, magkakaroon ka na ng kaliwanagan. Maging sa kaisipan, sa spiritual, mauunawaan mo na yung katotohanan. Amen? Hallelujah. Kaya nga, with Christ, darkened will be lightened. Kaya nga, marami sa mga tumanggap sa Panginoon, no, na dating ang buhay ay nasa kadiliman, ay nagkaroon ng kaliwanagan. Amen? Isa na po ako doon at malamang kayo rin ng mga nanonood. At sa mga gustong magkaroon ng kaliwanagan, no, tanggapin mo ang Panginoong Jesucristo para maunawaan mo, makilala ng gusto. No? Kung ano yung tama at mali. Amen? Then, pangalawa, number 2, with Christ, blinded will be opened. Yun, no? Blinded will be opened. Ano, ibig sabihin, yung mga bulag sa katotohanan. Sabi nga, yung mga bulag sa katotohanan ay mabubuksan. Kasi, noong panahon pa man nila, marami na ang bulag sa katotohanan. Hindi lang po ito yung mga literal na bulag, no? Yung panahon nila, no, panahon pa nila Isaiah, maraming bulag sa katotohanan. Paano bulag sa katotohanan? Hindi marunong sumunod sa kautusan. Although meron silang kautusan, hindi nila sinusunod kasi nga mas pinipili nila makisama sa mga hentil. Pag sinabing hentil, iba yung relihiyon, iba ang lahi, no? Iba ang kultura. Doon sila yung ganun ba? Kaya anong nangyayari ay bilanggo ng kasamaan. So sabi nga doon sa verse 7, to open blind eyes, to bring out prisoners from the prison, those who sit in the darkness from the prison house. So dito sa number 2 natin, with Christ blinded will be opened. Ang talata natin diyan is verse 7a, no, to open blind eyes, no? With Christ, no, siya yung magbubukas, no, ng mga nabubulagan. Kaya nga nung siya ay dumating, so nung panahon ng New Testament, nung siya ay dumating, di ba? Literal din siyang nagpagaling ng mga bulag. Di ba? Nakakita ang mga bulag. Hindi lang yun, maging yung bulag na spiritual. Amen? Kaya nga, sa panahon natin naman, no? Panahon natin, no? Yung mga nabubulagan sa relihiyon, mabubuksan sa katotohanan. Amen? Na kapag binasa mo pala ang Biblia, no? Doon ka mamumulat sa katotohanan. Kasi po, marami po kapag nakabase lang sa relihiyon, no, tagakinig lang sila, naniniwala na sila, nasabi ng ganito, ganyan, gano'n, yun na lang susundin nila, na ang akala nila, okay na yun, yung magganun ka, okay na, ligtas ka na, no? Kasi, bakit ko nasabi yun? Kasi ganun din po ako noon. No? Kala ko magganyan ka lang, okay na. Kala ko, sabihin ko lang kay Father, magpapray ako kay Father, okay na. Hindi pala yun. Kulang pala yun. No?
Kasi nga, ah, bulag tayo sa katotohanan, hindi natin naiintindihan, hindi natin na kasi binabasa yung Biblia na ah, pinasulat ng Panginoon para hanggang sa panahon natin at sa mga darating pang panahon ay mabasa nila ang gabay ng buhay. Walang iba kundi ang Biblia. Amen. Kaya marami ang nabubulagan kasi hindi nagbabasa ng Biblia. Hmm. Ang anong panahon nila, ganun din eh. Hmm. Kasi yung panahon nila, hmm, ang pari lang ang nagbabasa ng five books of Pentateuch or yung yung sinulat ni Moses, yung Old Testament. Yung pari lang nagbabasa, yung mga tao doon tagakinig lang. Kaya umbaga, kulang, no? Kung sa panahon nila ganun ang nangyari, tagakinig lang sila, eh naliligaw na sila, naliligaw, no? Hindi nakakasunod ng tama kasi nga tagakinig lang sila eh. Maaring makinig pero hindi naman lahat ng nakinig ay sumusunod. Di ba? Kaya nga kahit sa panahon natin, ganun din. Lalong-lalo na sa panahon natin, mas maraming makakabulag. Paano makakabulag? No? Yung mga high-tech na gadgets ngayon, bubulagin yan. Yung pananampalataya mo, bubulagin yan. Yung kapag ka ikaw ay nagiinit na sa Panginoon, no? Pagka biglang merong mga offer na ganyan, ay nako, unti-unti ka nang nahihiwalay. Muli ka na naman nabubulagan. Sasabihin mo naman, ay, alam naman nila yun eh. Naintindihan naman ni Lord yun. Kadalasan yan ang katwiran. Pero sa totoo lang, bumabalik yung pagiging pagkabulag. No? Hallelujah. Dapat maunawaan natin yung mensahe. No? Na yung new things na yan na sinasabi noon pa man, no? New things, pero sinabi na nga ng Panginoon, no? So, sinabi na sino yun? Walang iba kundi ang Panginoon, Panginoong Jesucristo, na siya magbubukas ng mga nabubulagan, no? Siya yung magliliwanag sa mga nadidiliman, magbibigay liwanag sa mga nadidiliman. Pangalawa, siya naman ang magbubukas ng mga saradong mata o mga bulag na mga mata upang makakita ng katotohanan. Kasi once na binasa mo ang Biblia, doon mo mauunawaan yung katotohanan. Actually, ako po, no, kahit nung Katoliko ako, binigyan ako ng Bible ng kuya ko. Ilang taon sa bahay yung Bible ko, pero nasa tokador lang. Pinapagpagang ko lang, hindi ko naman binabasa. Kaya wala lang, no? Pero dumating yung time na binasa ko rin siya. Yung Bible, hindi ko alam. Basta nagkaroon ako ng gusto ko lang mabasa kasi yun pala, ang purpose ko kasi pangbara ko sa mga nagba-Bible study. So, ang purpose ko magkaroon ng head knowledge lang. Malaman ko lang kung ano yung meron. So, binasa ko ngayon, no? Alam niyo, nakatulong din yun eh. Kasi kahit iba yung purpose ko, pero nakatulong din sa akin. Bakit? Nung mabasa ko yung mga mali sa kinagisnan kong relihiyon, ay nako, hindi ko na, kumbaga, nung malaman ko yun, nung naging free agent na ako, kumbaga, parang gano'n. Wala akong church. Hindi na ako nagsimba. Kasi, ay nako, mali pala yung mga tinuturo nito. Ano na to, Roman Catholic na to. Akala ko, tama, mali pala yun. Ano pala yan, magawa pala talaga ng tao yan. Ibig sabihin, hindi pala dapat sambahin ng mga yan. No? Doon ko nabasa eh. Doon ako nagkaroon ng kaliwanag na. Doon ko namulat yung aking spiritual. Pero, although, no, nabasa ko yon at dahil nga ang purpose ko, malaman ko lang at meron akong alam, pero hindi pala sapat. Kulang pa rin. Kasi bakit? Wala akong relasyon. Kasi iba yung purpose ko. Inalam ko lang. No? Ano pa? At ibig sabihin,
hindi ko pinamuhay. Kasi nga wala naman akong relasyon, binasa ko lang siya. Okay, meron akong head knowledge, nalaman ko, marami akong alam sa Biblia. Kaya kapag meron nagbibida-bida dyan or hindi ako magpapatalo. Ano? So, yung alam ko lang, yung ang sarili lang. Pero, dahil nga wala akong relasyon sa Panginoon, kaya hindi ko naman ito na ipapamuhay kahit na nabasa ko yung Biblia. Bulag pa rin, hindi po ba? Iba pala kapag talagang nakilala mo ang Panginoon, no? Siya yung magbibigay ng tawag dito, ng liwanag. Number 3. Number 3 na po tayo. Ating number 3, with Christ, prisoners will be freed. Yeah. With Christ, prisoners will be freed. Ibig sabihin, ang mga bilanggo ay mapapalaya. No? Yan. Kaya yun din yung sinasabi sa verse 7. B naman tayo. B. Kanina, A. Kasi sa verse 7, to open blind eyes. Yun yung A. Yung B, to bring out prisoners from the prison, those who sit in the darkness from the prison house. So, ibig sabihin, no, kapag ka nandyan pala ang Panginoong Kristo, yung mga bilanggo, maging literal na bilanggo, kasi sa mga bilanggo, na ipapakalat na rin ang mga banal na salita. No? So doon muna tayo, no, sa sa Old Testament, no. Sinasabi dito ng Panginoon na para mapalaya yung mga bilanggo. Kasi bilanggo that time yung mga Israelita, alipin sila. Hindi lang physical and spiritual, no, na alipin sila ng kasalanan, no? Maraming alipin ng kasalanan noon pa man hanggang ngayon sa panahon natin, no. Sabi ko nga, maging sa sa loob ng kulungan, meron na rin mga nagbabahagi ng salita ng Diyos, meron na rin diyan mga naliwanagan, meron diyan mga bulag na nakakita, ibig sabihin namulat sa katotohanan na binago ng Lord, no? Nakasama natin, ayan, mga binago ng Panginoon. At syempre, sa panahon natin, no, kailangan mapalaya yung mga alipin o bilanggo ng relihiyon, yung mga nakakapit lamang sa relihiyon. Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga alam ng mga nasa relihiyon ang relasyon sa Panginoon. Kasi bakit? Although lahat sila nakakapit sa relihiyon, no? Sunod sila sa mga dito, yung mga pinapagawa ng mga Romano Katoliko, sunod lang sila ng sunod, gagawin lang nila prosesyon dito, isasayaw yung mga santo, no? Alipin sila ng ng relihiyon, hindi ng relasyon. Wala naman talaga silang relasyon sa Panginoon dahil bakit? Diyos ba yung gawa ng tao? Hindi naman Diyos yun. Ang Diyos nandun, hindi nakikita, nasa langit. Diba? Kaya nga, bilanggo ang mga tao hanggang ngayon, marami ang bilanggo sa katotohanan. Sa pandaraya ng kaaway. Diba? Kaya nga kailangan, bakit dumating ang Panginoon? Kapag may Kristo ka, no? Kung ikaw ay bilanggo, ikaw ay mapapalaya. No? Bilanggo ka ng kalayawan mo, bilanggo ka ng pagkalulong mo, no? Pagiging adik, no? Bilanggo ka ng kalungkutan mo, no? Ang Panginoong Jesucristo ang magpapalaya. Kaya nga, no, sa panahon natin, no, marami pa rin ang nakabilanggo na kailangang mapalaya. Amen? Hallelujah. So, yun po yung tatlo, no?
tatlong new things na sinabi ng Diyos, no? New things that foretold by our God. So, ano-ano yun? Number 1, with Christ, darkened will be lightened. Number 2, with Christ, blinded will be opened. And number 3, with Christ, prisoners will be freed. So, sa ating pong conclusion, yan. So, ito po yung theme, no? Yung conclusion. Behold, the former things have come to pass, and new things I declare before they spring forth, I tell you of them. Yan. Kaya yun po yung uli sinabi ng Panginoon, no? Kaya nga sinabi niya, sa Tagalog, sabi sa Tagalog, ang mga dating pahayag ko ay natupad na. Ang mga bagong bagay ay sasabihin ko ngayon bago pa mangyari ang mga ito. Kaya nga sinabi niya na eh. Sino yung yung bagong bagay na sinabi niya, walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. No? Si Jesus Christ ang sinabi niyang new things na mangyayari sa mga buhay ng mga kikilala at tatanggap sa Panginoong Jesucristo. Mula noon hanggang ngayon. Kaya napakahalaga po, no, na maunawaan natin ang salita niya. No? Na kailangan talaga babasahin natin mula sa umpisa para maunawaan natin ano ba ang tinatakbo ng sinasabi dito sa talata na ito. Sinasabi dito ang mga bagong bagay na sinasabi ng Panginoon ay sinabi niya na. Walang iba kundi ang Panginoong Jesucristo. Yung pagdating niya doon sa New Testament at sa panahon natin, pagdating ni Kristo sa ating mga buhay. No? Na siyang magbibigay ng kaliwanagan, na siyang magbubukas ng mga nabubulagan nating mga mata sa katotohanan, at siyang magpapalaya sa ating pagkabilanggo kung saan man tayo nalulung sa kalungkutan, no? Bilanggo sa mga sugal, sa mga addiction, no? At kung ano-ano pa. Ano pa ang umaalipin sa atin. Amen? Yeah. So, yan po, no? To God be the glory. Kaya nga sabi ng Panginoon, behold, the former things have come to pass. So, dadaan lang niya. And new things I declare. So, before they spring forth, I tell you of them. Sinabi niya na. No? Bago pa mangyari, sinabi niya na. Kaya natupad yung bagong bagay na yun. Kaya sa ating mga sa ngayon, no, tayong mga nakarinig, no, nakabasa, ay maunawaan natin na ang Panginoong Jesucristo pala ang mga bagong bagay na sinasabi dito. Amen? Na siya pala ang magbibigay sa atin ng kaliwanagan. Siya pala ang magbubukas sa atin ng ating pagkabulag, katotohanan, at panghuli, siya pala ang magpapalaya sa ating pagkabilang. Kaya, to God be the glory. I hope muli nakapagbigay na naman ng kalakasan sa ating spiritual ang ating pinag-aralan ngayon at mas naunawaan natin ang mensahe ng Panginoon sa kanyang banal na salita. Kaya pagpalain po ang bawat isa. Tayo po'y mandalangin. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Heavenly Father, we praise you, we honor you, we bless your name, the name of our name of Jesus, our Savior, our healer, our provider, protector, redeemer, deliverer, King of kings, Lord of lords. You will be lifted up in our lives, O God. Lord, i-bless niyo po ang bawat isa na nanood, nakinig. Lord, bless them, O God, spiritually, emotionally, physically, mentally, relationally, and financially. Give them more wisdom and knowledge, more power, more strength, and more anointing. Lord, patuloy mo silang bigyan ng kaunawaan, patuloy mo silang buksan ang kanilang mga kaisipan, spiritually, and
And Lord, patuloy kang manguna, maghalit kami sa kanila, patuloy mong palayain sa lahat ng pagkakabilanggo, anuman ang bumibilanggo sa bawat isa, Panginoon. Panginoon, dapat lamang naming ibalik sa inyo ang lahat ng papuri, pagsamba, pagdakilat, pasasalamat. Sa ngalan ni Jesus, Amen and Amen. God bless you all. Good night. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy